Okay. Diri ko sa una nagpuyo, guys. Diri. Yes, sa map. This is our muna mong barangay sa una. Diri ko gapamayaba sa una sa Wayo, tapos diri mi gapanguha og mga manok sa Kentucky. Alright, here's the band now is ready. The Piaok band, the most hilas band in Cagayan de Oro. Balmarts, Dakar. Okay. So we're going to our gig in Support Zebra. Ready, guys? So kompleto na ba itong mga gamit? Let's see kung kompleto na ba. Siyempre pag medyo banda-banda ng kunwari, siyempre di mawala na itong mga gadget kompleto ba. So kompleto naman, okay? So that one. Feeling drummer ba ako paputangan na. Yung gitara, set up sa, okay. Party kayo. Iswag sa nabi, mahal ba kanya akong git? Bilang yung mga ay mga gadget. Mga gadget. Katong mga willing dia nga mag-sponsor sa among mga gadgets, mga gig bags. Yan nga. Drums ang, oh my God. That's Maria, our female vocalist. Oh, I forgot. I am also the driver. And the driver. Okay, guys. Abli. Yeah. Ayun na, Balmarts, come on. Pulpa kayo. Sir, sleepless. And we're here. We're here at the CU campus, and you know that's Bernie. That's Bernie. Welcome to Master Poppy vlog. Hey, this is Master Poppy's vlog. Thank you so much for i-comment lang diya kung gusto mo nga pulihan na ako si Bernie ha. Comment lang diya, comment. Kung dili mo gusto, ayaw mo comment. Hindi mo ko na ibalini nga, oh. But it's okay. It's my video. Makita lang Don't you ever wish you are someone else. Excuse me. You are meant to be the way you are exactly. What? Don't you ever stay. Don't you ever wish you were someone else? You were meant to be the way you are exactly. You don't like the way you are. I don't get it. When you learn to love yourself, you bet. What the? Eskwela pa uban ba? Aha. Si Poppy kapangawat og vlog. Kung nani sudlanan siguro mo donate. Nagulat sa amin na mo donate sa sudanan sa among drums. Kay murami ka ng tighatod sa Appliance Plaza. Murami taga M-Core. Kumusta ba dili kapoy? Napanawagan mi yung kinsay sponsor nga maka. Sir. Welcome to Support Zebra, sir. Ay, sir. Dara sa ka na, sir. Kumanan sila blessing ka ba, sir? So kaona. Dili pa po. Ano pala niya, umar daw blessing sa kaon naman sa mundo. Tapos sila yung training ng special tour. Yes. Alright. Sige, ikaw ang mong kuan. Guys, mo ni siya ang gibag-ong giblisingan sa ulay naman mi. Yan, say pangalan mo, boss. Dali. Peter. Peter, yes. Pakitor sa mo, sir, kung unsan niyo. So muna ning bago. Yes, sir. Mali mo ang operations floor, Pantry brief. Pantry. Okay. mga conference rooms. Oh, really? Yes, sir. Oh, ba?
Look at that, no? Muna lang bag-o, guys. Oh. Wow. Pila ni estimated ka cubicle nga, ano? Around 150. 150. Sosyal, oh, na mo. And this, sorry, by the way, you're entering a English, Area on, zone. yes, that's it. So, palungo na ako ni, kay, this is America. Dala mapa, okay. Diri ko sa una nagpuyo, guys, diri. Yes, sa map. This is our muna mong barangay sa una. Diri ko gapamayaba sa una sa Wayo, tapos diri mi gapanguha og mga manok sa Kentucky. To amo madako amo din i-fry. Pero asa ka gapanchicks? Asa ka gapanchicks? Diri ko sa Virginia gapanchicks. Kay may mana kay medyo papa Virginia. Pero asa dapit nimo asa ka gapangihi? Gapangihi. Amo ko dapit. Amo rin. Diri. Pencil. Diri ba nagsugod ang pencil? Pencil. Okay, wala. Wala. Yes, na ano na. Miss, diri din Missouri de Oro. Alay mo na Montessori mo nito. Okay. Okay, pero siya. Okay, very good. Sige lang, kaway sa guys, kaway. Boss, kaway. Sa airport na mo chocolate. May kapangawat. Sumang ka nangangawat ng chocolate. This is the new building. My goodness, very nice. So kani boss guest, asa mo na niyang Ano yung murag receiving area? okay, receiving area. Okay. Dito sa to diri. Server room. A server ay diri. Dagan gina-serve diri kay server room. Ano yung server? See the setup? Server room. Paspas ang download diri sa mga pirated na mga movies. Sila nag-uot. Hindi na mag-buffer ang Di na mag-buffer. Uy, nag-uot. Once again, panawagan kasi makadonate og para sa bag ani nga drums. Okay. Uy, asan sila? Uy, amo day mo, uy. Chocolate. Uy, kapangawat mo diya. Dami sir. Ay, na mga, no. Naday mga coins, bantugra si. Bantugra. Ay, may coins. Get this. Yes, pampaswerte coins. Muna din siyang mag-connect sa ilang original building. Social na, no? Wow. Imagine, this company, they started mga around 10 to 15 lang nga mga agents. But look at them now. My goodness. Oh. Medyo naulay namin sa blessing. So, ano na. Muni ang ilang kuan diri pina. Oh. Kinakusgan. Kinakusgan nila diri. Gikan ako dito, nag-tour na ako nabut-buot ko. Alright, congratulations. Congrats to us. Hi, nasa vlog. And of course, they're hiring. Kailangan nga na daw kagwapa. So, ingana yun. So dapat nga ni itsura. So kung medyo pangit kag now. Hatag lang kag iPhone 7, napa mo chance si chocolate na ay iPhone 7 tirada. So nadiri lang ko na ilang mga nasa dili lang history. Ayan. Ayan, ano siya friend? Wait. So na from the ground from 2011 to 2012. Oh, nakabisita na sila sa Pamaw Special, oh. Oh. Paniwang pa si boss ninyo, buro pag natukhang, oh. Nara siya. Nara ang mga boss tayo, mga boss. Alright guys, so sound check muna kami. Di ba? Marag tinood ka banda ba? Sound check muna kami. Okay. Yeah. So, 7. Line up.
course. Ito na po si Joe, mga kaibigan. Hi guys. Okay, soundcheck muna kami. Please Soundcheck. don't panic, it's organic. Okay. We are the Piaok Band. Ang tawag ka ng gitara, Django. Bustamante. Baby Django. Baby Django. Alright, Master Poppy on drums. I don't like this. I'm in solo. I don't play in Doon group. siya gananda sa grupo. Gusto niya mag-solo na daw siya. Solo. I play in group. And of course, Walmarts. Okay, Baga, so... ya kalimti ang bag sa... Oh, please lang, among utrohon, nangita mig sponsor sa butanganan aning kuan. Borag bugat kayo siya. Okay. So, wala pang mga tao na pa sa ubos. So, in a while, magsugod na mi guys. Timing kay we're in a English zone. So, Bisaya itong katahan. This song is half gallon. Hey! Pastor Poppy. Yo, ang uno misaka sa dos. Ang uno misaka sa dos. Pagutom, mi dos, mi uno, ibidya galon. Hahay patalaay. Kami nga lagi ko lang. Eh, nasig ko ang gayib na ko lagi ko pero na nimo fa. Saan ilain? Mo na nakadawat sa imo. Apro bigyan ako pag overtime para bigyan sa pang family. Saan ila? Kamulo ba ka sa kakapoy na ko diri? Kasi nasa una-una, ikaw. Tibok ng trabaho, ikaw ginasa ang una-una. Unang gusto, mag-taxi na galing ko para makauling ko. Waswasi na lang. Waswasi ha, waswasi. Narap mga viewers. Kaway, na sa vlog. Ngunit ikaw pa rin sigaw ng puso Up. Apat ka rin mag-una. Bumalik pa tayo mawala. Feelings pangahan. Sa nakarelate na rin. Diri na lang pupuno. Diri na lang tutawan. Diri ka pumumukod sa taong puso mo dagat. Thank you. Huwag na tayo kung sana'y ay nalang, ay naku, ating ka, pero ating lang. Alright, there you go guys. Nauman rin ang mong gig. Ay, nako. So, again sa ta silang muning bago nila. Once again, bago nila nga area. Congratulations, support Zebra. Boss? Meeting na naman siya. Meeting masih boss. Have to go. Bye boss. Sorry for this. Pull me. Bye guys.